Ayan mga ka-herp, Mountain Peak Vulcan, simulan natin ang bike check sa kanyang frame or sa kanya muna pala ang timbang. Ayan, tumitimbang ito mga ka-herp ng 12.5 kilogram. Kita nyo ang gaang nito mga ka-herp. O, diba? Basta project bike, magaang na yan mga ka-herp. At syempre, ang size ng ating frame ay medium. Ayan, nakikita nyo. Medium, o, diba? So, tamang-tama sa akin to. Sa mga hindi masyadong katangkaran, at sa mga hindi masyadong kaliitan. At dito tayo ngayon, kita nyo naman mga ka-herp, smooth welding yan. Ang sarap imasin, no? Oh, humimas ka ng ganyan, huwag kang hihimas ng iba. At bukod sa smooth welding mga ka-herp, internal cabling yan. May bakanting isa rito, hinahanap na ang kanyang kapartner. Ayan, single and ready to mingle yan mga ka-herp. At dito meron doble. Ayan, may pares dito, sarap ng pares. Yan. So, kung may bakante rito at dito dumaan, so tingnan natin, oy, wala. Tingnan natin, ayun, dalawa ang lumabas dito mga ka-herp. Yan. So, kaya dalawa yan kasi dalawa lang naman yung pinasok mo eh. Sabi nga nila, pag may pinasok ka, may ilalabas ka. Ayan. At dito may maliit na triangle dito. Support yan mga ka-herp. Nitong ating seat, ito, itong tube, to. Ano ba yan? Si tube. Nalilito na tayo sa mga tube na yan. Napakarami kasing tube eh. Ayan, support yan para dito. Kasi binaba ng konti yung top tube. Saka itong seat stay. Ayan, smooth welding. Dito naman mga ka-herp, ayan, maraming uod ng pagkaka-welding. So ito ay ginawa sa 6061 aluminum alloy. Ayan, kita nyo. Oh, di ba? At nakalagay naman dito yan, Vulcan, dito sa may bandang top tube at design and engineered by Mountain Peak. So, sa malamang, sa bundok to ginawa. Taong bundok to. At ang top tube natin, hindi siya ganong kalapad. May konting kitid dito, pero mas makitid dito sa may bandang si tube. Water decals na mga ka-herp. Glossy black. Ayan, ang ganda oh. Oh, sabi nga nila, black is beautiful. Ang ganda. At dito sa seat stay, meron pa rin siyang water decals. Hindi mo mapapansin yung water decals nito mga ka-herp kasi halos nagbe-blend yung water decals niya dun sa pinaka-pintura niya. Kita niyo naman, oh. So, hindi mo mapapansin yung Vulcan dito. Kahit tingnan mo. Yung Mountain Peak lang makikita mo dito na kulay silver. Ayan. Pag kinapa mo to, makapal. Yan oh. Di ba? At sa may bandang ilalim, may Mountain Peak pa din dyan. Hindi pa rin masyadong pansinin. Kasi nagbe-blend doon sa kulay ng ating frame. Ito pa mga ka-herp, wala akong nakitang bridge. So karamihan na sa nakikita ko na frame ng Mountain Peak, wala na siyang bridge. Di ba? Oh. At syempre meron ditong stopper para sa downpull na FD. So pwede mo itong lagyan ng 2x. So lagyan mo ng 22 dito para laban sa ahon. O pwede mo rin namang palalakihan to, tapos lagyan mo ng 24 dito. So, nasa sa'yo na yun. Bahala ka na, di ba? At dito, malapad ang ating chainstay na may Vulcan. Then, dito, makitid na. Yan. So, pa-square to. O nga, pa-square. Tapos dito, ayun, pa-square pa rin. Dito yung shape ng ating seat tube. Tapos, syempre, kulay black ang ating dropout na papalitan niya mga ka-herp. Just in case bumaluktot, pwede mo siyang palitan. Yung kasi mga hindi napapalitan, eh, ano yun eh, pag nabaluktot, mahirap na eh. Pag naputol yan, mas lalong mahirap. Magpapalit ka ng buong frame. Oh. So, ang ganda ng ating frame, mga ka-herp. Uy, lakas nun ah. You know. Siyempre, ang ating head tube ay tapered. 115 mm ang haba. May kahabaan na yung mga ka-herp. Ayan oh. May nakalagay na Mountain Peak water decal sa may bandang harapan. Hindi pa rin siya masyadong pansinin. Ha? At ang ating suspension fork, uy, wow! Naka-air fork tayo mga ka-herp. 34. Ayan, 34 mm. Ang taba nito. Sarap nito mga ka-herp. Ang taba, oh. Ayan, oh. Ang haba. Ayan. 110 mm ang ating stanchion na merong rubber indicator ng kanyang sag. Tapos, siyempre, alloy. Yan. Maxon stroke. Aerodynamic sign. So, sticker lang ito nakikita natin. Ang kulay niya, mga ka-herp, ay matte black. Ang ganda. Oh. Tapos, meron siyang manual lockout. May fine-tuning siya, mga ka-herp. Ayan, may clicks. Ito. Tapos, syempre, ito yung cover ng ating air valve. So, dyan natin bobombahan. Yan. Tingnan natin yung steerer tube niya, mga ka-herp. Uy, panalo. Tapered din ang steerer tube ng ating fork, mga ka-herp. Ay, hindi pala, mga ka-herp. Sorry. Ayan. Ano pala, straight. May nakita tayo adapter rin. Totoo yun, mga ka-herp. Nakikita nyo ba? Ayan. Ito yung hinahanap ko para malaman kung straight or tapered. So, straight to. Gumamit ng adapter para doon sa tapered na head tube. Ayan, ang ganda. At, syempre, hindi mo mumblema. Ito ang hinahanap ko sa fork. Yung merong kabitan dito. Para hindi masyadong kung saan-saan pumupunta yung kable ng preno sa harapan. Ayan, oh. At syempre, sundin ang guide sa PSI para tama ang inyong ride experience. So, di ba? Uy, ang ganda ng ating hubs. Aerowing AM, RM 8.6. So, naalala ko ang inasal. Parang AM2, eh, no? Aerowing 8.6. Made of alloy ang ating hub. Seal bearing to, mga lorry. Ayan, no? Yung cover ng bearing natin is alloy. Quick release to, lorry. Ayan, ang ganda. Matte. Ay, hindi. Glossy black. Ayan. At syempre, ang ating spokes, yayamanin, mga ka-herp. Pangmayaman to. Kulay gold. Yan, stainless steel ang ating spokes na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ang ganda nito. At syempre ang ating rims ay double wall alloy na Cool NX 29XC na merong eyelet. Ayan, yung eyelet may nipples. Ayan, munting ka na naman Tagalogin. Baka ma-sensor tayo. Yan. At ang gulong natin, wow, yayamanin din ang gulong natin. Continental Race King. Di ba? Oh, san ka pa? Ang ganda nito. Continental, ano ba sukat nito? E-bike ready, tubeless ready. O, kita mo naman. Tubeless na, e-bike pa. Oh, siguro may e-bike tayo na mountain bike na. Hindi pa tayo nakapag-bike check nun. Sana mapag-bike check tayo nun. 29 by 2.0. Ayan, so pwedeng-pwede ito sa pangmalayuan na rides. Hindi ganong kalakihan at kataasan ang knobs ng ating gulong. Oh. Yung, di ba? Hindi siya ganun ka. Ito siguro ang dahilan kung bakit hindi masyadong mabigat yung bike natin. Kadalasan kasi, nasa 13 kg yung nababike check natin na project bikes. Ito is 12.5. Isa rin siya dahilan kung bakit gumaang dahil dun sa gulong. You know? Di ba? Race King na naman na ating gulong dito sa likod. Continental. 29 by 2.0. Tapos, Cool NX na rims na may eyelet. Stainless spokes na kulay yayamanin. Kulay gold yan. Aerowing RM 8.6 na hub sa likod. Na quick release. Pakinggan natin ang ating tunog. Ayan. Hindi nang siya ganong kaingay at hindi rin ganong katahimik. May tunog pa rin siya, mga ka-herp. O, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 speed. 11 to 42 teeth. Ang tatak niya ay mga ka-herp. Silipin natin. Sana hindi tayo magkakulite dahil naninilip tayo. Aerowing ang ating cogs. Ang ganda nito. Uy, yung kadena niya mga ka-herp. Ito yung kadena na pang ano eh. Na pang bracelet. May ginto ka na. May silver ka pa. Di ba? Ang ganda. Ano to? Tek PWR ang tatak ng ating kadena at ang ating RD pang yayamanin pa rin. Yayamanin ang spokes, yayamanin ang gulong, syempre ang RD is pang yayamanin din. Eh, joke lang yun ha. Shimano Deore. Kita mo naman, ang ganda nito. Matte black. Sana all, naka Deore. Ganda nito. At ang ating crankset ay Charm. This is Pro Wheel, I think. Napa-English tayo dun, ano? Nosebleed. 170 mm ang ating crank arm. Made of alloy. Removable chain ring. Ayan mga ka-herp. Tapos, ang chain ring natin mga ka-herp. Ayan, alauna. Magic. Dumikit ang ating magnet. Bakal ang ating chain ring. 34 teeth. Uy, may nasilip ako mga ka-herp. Yung Halo Tek niya mga ka-herp oh, weapon. Oh, di ba panalo? Yan o, weapon yung kanyang BB. Halo Tek. Oh, sana all may BB. Yan o. Ang ating seat clamp ay Sagmit. Made of alloy yan. Seat post, Mountain Peak. Ito yung manipis yung dito, yung setback nyo. 1 volt lang to mga curve. So, sabi nga nila, simplicity. Ito, ang ganda. 31.6 ang taba. 350 mm ang haba. At ang upuan natin ay Velo. Medyo mahaba. Medyo flat. Ayan. At mayroon ditong highway. Diyan dadaan. At dadalo yung ihi mo. Pwede rin dyan sumingaw ang iyong utot. Mountain Peak V65. Apakadami ko na nakikita mga Velo, mga carp. Pero may Mountain Peak dito. Ang ganda oh. Yan. Manipis lang yung foam na may katigasan. Dito tayo ngayon sa handlebar. Ang handlebar niya is 800 mm ang haba. Made by Mountain Peak. Ang ganda. Tingnan natin. Oy, meron siyang ano? Ano ba tawag doon? Basta meron siyang pagkakabend. Nagme-mental block tayo. Ano? Ayan, kita nyo. Oh, di ba? Oh. Tapos ang ating grip ay gomang-goma mga ka-herp. Made by Aerowing. Meron siyang lock dito sa inside pero sa outside wala. Pero may bar and cover siya dito. Plastic. Goma to mga ka-herp. So madaling mag-backlash. Ganun din sa kabila. Aerowing din ang ating grip. Ayan. At ang ating hydraulic brakes ay Magura Pioneer 2.0. Na-adjust ang kanyang lever mga ka-herp. Dito mo i-adjust oh. Higpitan mo lang yan, lalapit yan dito sa grip. At tingnan natin, hawak na rin naman natin magnet eh. Uy, alloy mga ka-herp. Alloy ito oh. Oh, diba? Ang ganda. Promise. Dito sa kabila, wala kang makikitang ano mga ka-herp ha. Shifter kasi 1x lang yan. Shimano Deore 10-speed. Walang numero. Pero makikita mo naman yan mga ka-herp. Push, pull. Yan. Diba talaga pag Shimano mga ka-herp, ang babaw nung shifter niya oh. Oh, di ba? At dito tayo mga ka-herp sa kanyang caliper. Ang caliper niya is post mount, Magura Pioneer 2.0. Ito, kagandaan nito mga ka-herp. Tanggalin mo lang tong clip na to, mahuhugot mo na yung brake pad, pwede ka nang maglinis. Hindi kagaya ng ibang brake caliper, huhugutin mo lahat to para makapag-service ka lang. At 160 mm na rotor. Yung pangkaraniwang rotor na nakikita natin sa mga karamihan sa mountain bike. At dito sa likod mga ka-herp, ang ganda oh. Ang daling baklasin ng caliper kasi hindi nakaharang yung kanyang seat stay. Litaw na litaw yung tornilyo ng caliper mga ka-herp oh. Oh, post mount pa rin yan. At dito, eto, hindi ko pa ma-confirm mga ka-herp. Wala pa kasi ako nakikita ng ganitong frame na merong stand. Palagay ko pwedeng lagyan to ng stand eh. Dito yan oh. 160 mm na rotor, yung pangkaraniwan. At ito pangkaraniwan. At ito, bagong-bago mga ka-herp. Yung pedal niya is seal bearing. Ayan, kita niyo naman, Mountain Peak CNC. Medyo maliit lang siya mga ka-herp compared dun sa dati. Pero mahaba yung ano niya rito, tornilyohan. Oh, so wala kang papalitan dito sa mountain bike na ito, Mountain Peak Vulcan. So, bagong-bagong assemble lang ito mga ka-herp. Ayan, dito sa Madies Bike Shop. Ayan. Meron nga pala itong freebies na helmet. Ayan, ang daming helmet. O, di ba? Water bottle cage, hindi pa naikakabit. At bike chain sa mga bibili nitong Project Mountain Bike. At syempre, yung presyo, tanong natin. Ang presyo nito is 25,500. Oh. 25,500. Ayan, kita nyo naman, panalo to mga ka-herp. Wala kang papalitan dito. Oh. Ayan oh. So, ang dami pa nila mga binibentang mountain bike dito mga ka-herp. Ito yung mga project bike nila, siyempre. Meron din silang built bikes. Ayan. At ayun, kita nyo naman mga ka-herp. Nag-a-assemble sila dyan mga ka-herp na mga talagang mga gusto nyo na project mountain bike. Ayun po yung mga frame. Oh, di ba? Ang ganda oh. Oh. So ayan mga ka-herp, tumatanggap din sila rito ng credit card, home credit, saka GCash. Siyempre, huwag kakalimutan yung cash. Oh, diba? So ilalagay ko na lang sa description mga ka-herp yung kanilang contact number, Facebook link, at nakalimutan ko na. Ayan. Facebook link, contact number, saka Google Maps sa mga gusto mag-avail ng kanilang mga project mountain bikes, built bikes, dito sa Madies Bike Shop. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Kita-kita sa susunod na video. Paalam. Bye-bye.